Golden Boy, ini po si Manay, nananawagan sa tuyang programa na kung maaari daw makahagad din tabang sa pamamagitan ng programang Golden Boy Action agad. Sige Manay, manawagan ka. Gusto ko, muya ko po, matabangan po uni ang si Bermundo na ang harong po niya, daing maray na atop, daing maray na lanob, daing na po siya nakakahiro, daing na siya wala po siyang posibilidad na makabakal si bulong, na para saro lang po siyang panatadyak, ngunyan, daing na siya nakakalakaw, daing siya nakahiro. Pirang taon na nga pala ito? Ano po, mga 86 na po ito. 86 na. 86. So dahil na talaga makakapagtrabaho, ano? Tapos, muya ko man lang po na maaramang kang akit niya na si Dennis Bermundo na yaon sa Ligaste na mahiling niya man ang magurang niya. Ang magurang niya nagluluya-luya na po. Iyon man lang po ang... Ahinan magurang niya niya. Ang? Ahinan magurang niya. Ang aki po, yaon dyan sa Ligaste. May sarap po dyan siyang aki yaon sa Ligaste. Anong pangaran kang aki niya sa Ligaste? Dennis Bermundo ba? Dennis Bermundo. Tahina po So, po. pwede kang manawagan dumaan sa aki niya Oo. na kung ano man ang panawagan mo sa aki niya na muyang matabangan ining ama niya yan. Oo, ibo. Sige, manawagan itagalog mo para maintindihan ng gabos. So, gusto ko pong manawagan kay Dennis Bermundo na ang tatay niya si Jose Bermundo na hindi na po nakakapaghanap buhay. Kailangan pong masustintuhan ng gamot kasi inaatake ng asma. Yun lang po. Tapos walang natitirahan, walang maayos na natitirahan. Ilan taon na yung anak niya, mga estimate mo? Hindi ko lang po aram. Taday ko magpanahiling pa. O, sige, ipaliwanag mo, papakita natin yung tatay niya, no? Kaya ipakita po namin ang tatay niya. Okay. Sabihin mo kung ano pangalan niya ulit? Jose Bermundo. Yung anak niya. Yung anak niya po, Dennis Bermundo. Okay. Nasa Legazpi po daw. Okay, Dennis Bermundo, sa ngalan ng programang ito, ipapakita namin sa iyo yung tatay mo na nananawagan ng tulong para maipagamot ang iyong anak, yung tatay. Sige tatay, manawagan ka sa tatay mo, sa anak mo. Nasa Manila na yung anak niyo? Oo, tanganing maaramang ng atin mo. Kung halimbawa man bagaon. Ari na nagkukulog kang lawas mo, tay. Yan pong bitis. Dahil na po siya nakakalakaw yan o. Na yan. Dahil na siya nakakalakaw. Dahil na nga, mas yan yan. Kaya, so bali, ikaw na lang ang tumutulong sa kanya. Tinutulungan mo na lang siya sa pamamagitan ng kaunting kinikita mo sa dahil may sura-sura po. Pirmi ko na po. Araw-araw po, pirmi may sira. Ano niya, ang samuya, yung nakakaon niya. Kung ano man po. Tiyuon mo siya, no? Tiyuon mo. Bakit man po ako paano mahilig magtabang. Makinamang akong tabang. Oo. Gusto ko na siya nakakitiyak niyan. Bakit po mga kaano-ano. Naipalubong ko. Nagmamalasakit ka lang. Oo, nagmamalasakit. Naipalubong ko ito. Ako lang po ang nagmasidero. Okay. Sige. O yan po, ang pangalan ulit ng anak niya? Dennis Bermundo. Dennis Bermundo. Kung nasaan ka man ngayon, kung makikita mo ang bidyong ito, nananawagan ang iyong tatay na sana matulungan mo siya sa kanyang kailangan na maipagamot ang kanyang paa dahil hindi na siya nakakalakad. Dahil sa sobrang katandaan niya, no? Ilan taon ka na tatay? Ha? Ilan daw? 60. 63. Oh. 63 na pala si tatay. Dahil alam ko, nakikita ko naman kasi ito, talagang papadyak siya na. Oo. Yan! Napadyak! Iyon, sige. So, ako po nagpuwa sa iya. So, ako po nagpuwa sa iya. Iyon, nagkakalinde. Sige. Ulitin mo ulit yung panawagan sa kanya para marinig niya ng gusto mong maiparating. Sabihin mo na lahat. Kuya Dini, sana makaabot po ito sa yung panawagan ko ang tatay mo
may sakit na kailangan ng gamot kasi walang pamilya dito sa Igang, Bakakay, Albay. Kaya kami, tinutulungan na lang namin na kahit sa kurkunte na ibibili namin ng gamot. De, ano lang, salbutamol lang ang pinapainom namin dyan. Salbutamol. Tadi ko naman napapacheck upan dahil wala naman akong Para sa inyo yung salbutamol? sa hika. May hika pa siya? Hika. Ah, Sa okay. bilis niya, dahil may man maarama ko ng gulo. May hika pala si tatay. May hika. Ano siya, dahil na siya pig-atake kang asma dahil ibinakal ko kung 20 piraso na salbutamol mo niyan. Hindi, dara mo sa bulong mo. Ibinakal ko pa lang siya kibulong. Okay. Sa bagong aga, nagpabay Sige. ako. Ipopost natin ito sa social media para kung sino man ang mga kamag-anak pa nito na matulungan sa pangangailangan ng gamot. At saka ipaparating ko rin ito sa Golden Boy Action agad kung anong may tutulong natin sa kanya. Okay. Maraming salamat po. Di magwawakas hanggang sa dulo ng mundo. Ang kalinga ko'y asahan mo. Kahit pa anong landas ay tatahakin ko, upang tayo'y di magkalayo. Sana'y laging kapiling, yan ang aking dalangin. Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw nitong aking puso. Magpakailanman, magpakailanman. Sa tuwing kinakailangan mo, narito ako, handang dumamay sa iyong lingkod. Habang buhay ay hindi